tayo. Good morning mga kapatid. Magluto po tayo ng pansit bato. Pero dito sa Cavite, pansit bato. Pansit ba yan? Yung lahok ko ayan. Yung gano'n siya yung dinala ko galing sa kanya. Meron yun sa Meripolyo. Wala kasi atay. Wala ako lumabas. Ito yung tinda ng sito. Iba nito. Yung iba nito na namin yung iba naman dito. Sa amin naghuhugas. Apat na yung mata niya. Lang yung nagsuot. Sa akin ano lang yun? Tradition. Para pag nag-i-edit. Hindi masakit sa mata. Kung malabas yung mantika ito, ating longganisa. Papanood ko kasi yung ating pansit.
pansit bato na may bihon. Ano to na itong pansit? Pagulong ko na. Kasi mo na. Tapos na tayo magluto ng almusal. Yun. Kailan na. Nalagyan mo tayo ng chicken para yung hindi mahirap kumain. Ayun po, hanggang dito na lang ang vlog na to. Sana panoorin yung mga vlog na ginagawa ko dito about sa pagluluto dito sa akin. Ayun po. Bye-bye. Love you all. Dapat po sa lahat mga sponsor, mga viewers and viewers.